Narinig pa yata yung ano ko. Hindi po, okay lang yan. Kahit na magmura kayo. Mag ano. Nakapikit pa mo. Baliw-baliwan ka pa. Lang, sir. Baliw-baliwan ka pa. Kanina ko pa kaya kung may kib-kib yan. Tapos nakikita ka niya. Suntang. Yung muna-murakan. Puta! Ay, sikit. Ang sakit! Sorry, nakara pala sa ito. Malis na tayo si Kenji. Umuwi na siya. Ano, umuwi na siya. Ano kasi sinalogan mo? Mainit na, naghanap ng bagong kasama. Cancel na po yung sana yung natulog kong partner. Yun yung mapagod. Tulog yung partner mo? Tapos na pala manonood na ako doon. Ano yung dadali? Yung content na tutulong. Di ba naka-activate na dati yung ano ko, professional mode ko sa Facebook. Tapos di ko alam mga content ko kaya kinancel ko. Dahil pala yung mga body na doon na lang nalaro. At sana makikita na ako ngayon. Kahit tig may body na lang. Congratulations to our level winners. We have a champion. Champion Iron and Sergey. Please proceed to podium for picture taking.
naka-auto-filter siya kahit pa oh, di ba? Auto-filter. Ba? Ayoko. Sa ulo. Bagay mo lang. Ano na ang t-shirt mo pa? Wow, ang galing ko na. Then, paso yung t-shirt na black. Thank you. Hindi pa na ka. Nag-order ka ng bilis? Wala na. Kakasabi mo yan. Grabe, trentahin. Ang hirap. Ay, hindi ko matanggap. Kaya pala, ginawakan ko yung poko ko, tapos nakalimutan ko anong gagawin ko dito. Ano kasi yung order mo? Pwede mo search ng Santo Bird. Wala man. Ang spell nun. White chocolate coffee. Sa Brazil. Plus 2 espresso shot, 3 total sa Brazil. Isa lang yung espresso. Isang order lang. Tapos, Ito ba? sabi ko, credit card po. Wow, ginamit ang credit card. Ayaw ko kasi gastusin yung savings ko, credit card na lang. Basta first 20 ay dapat. Bakit? Ganun daw dapat. Para ko lang ano. Bakit? Who gets it? Yun yung pinaka-common. Bakit mo na nasabi? Sinabi ko nga rin, di ba? Nag-20 ba pa nga eh. Baliw. Wala naman siyang alam sa BDO. Ay, wala naman siyang alam sa Union Bank. Alam ba lahat ng credit card ng Union Bank, walang maintenance? BDO lang ang ganon. Gets? Kapag nakakuha na ako ng BDO, doon ko yung gagawin. Pero wala sa maintaining balance. Yun. White chocolate mocha. White chocolate mocha. White chocolate mocha. Wala ka ang yung blanket. Yung pangalawa. Then no, white mocha. Yung espresso. Hot. Ay, unavailable ang hot. Bakit? Ha? Unavailable siya. Wala silang ano.
20? 20? Pinakamalaki yun. Lalagyan ng white mocha sauce. O yung mocha sauce. Ano yun? Yun na nga. Nakalagay na. Nani. Congratulations po sa ating bracket 1, top 1 and top 2 po. Sa top 1 po, JD and JF. Top 2, Alvin and Arcel. Sa bracket 2 po, top 1, Kenneth and Wesley. Top 2, Jonathan and Jay. Congratulations po sa ating bracket 3, top 1, top 2, top 1, Sandy and Kenji, top 2, Bryson and Mervyn.